please welcome to our another video of our segment, Preacher's Thought. Ang topic natin ngayon ay about trust. Yan, so, ayun, napakaan na ito sa, lalo na sa mga magkakarelasyon, no? Pero, ang sarap sa pakiramdam nun na yung part na may tiwala sa'yo yung isang tao, di ba? Parang, yung, ano na yun, ang lakas na dating. Dahil na sa mga, kunwari, yung part na may pupuntahan ka, no? Ayun, parang papayagan ka, okay lang kasi alam nyo naman, no? May tiwala siya sa'yo. Kasi parang ganun, sa mga magulang naman, no? Yun yung part na inutusan ka na gawin yung mga bagay niya kahit na parang mahalaga talaga, parang pag nagkamali ka, papag-guide na ka talaga yung ganun. Pero binibigay pa rin yung task na yun sa'yo kasi may tiwala sa'yo, di ba? Tapos may part din naman na may tiwala sila sa'yo na kaya mong tapusin yung pag-aaral mo at makahanap ka ng magandang trabaho, di ba? Yun, sa mga kaibigan, no? Yung may tiwala sila sa'yo na kaya mong tumakas ng bahay sa ating gawin. Parang mga ganun, yun. Kaya parang mag-aantay sila kahit na magmadaling araw na. Pero alam mo ba na mas nagagamit ang trust sa mga hard na sitwasyon na syempre magtitiwala sa iyo, no, na pwede niyang ikasira o ikagalit ng sobra. Tapos talagang hindi na maano yung relationship niyo, no. Kaya yung tiwala na yon, no, yung trust na yon, don't lose it kasi talagang pag nasira yung tiwala na yon, ang hirap ibalik, no. Parang ano siya, yung motto na yun, gas-gas na talaga yun, no? Pero kung titignan natin, kung gagawin natin personal, talagang totoo siya na yung trust, talagang importante na hindi masira. So, ang trust kasi, kasama dyan talaga yung peace of mind, na syempre, kung may tiwala sa sayo, no, nandyan ka, na kunwari sa daanan, dalawa lang kayo, no? Na pag kahit na madilim yung daanan na yon, hindi siya kinakabahan kasi alam niya na sa paligid kanya na talagang alam niya na protektado siya, no? Yung peace of mind na nandoon, no? Sa trust, di ba, kasama rin doon yung love, no? Yung relationship sa magulang, sa jowa o sa kaibigan, no? Yun, syempre kung may relationship, may trust na tinatawag. Pero may isa dito na lubos kung magtiwala sa iyo, di ba? Yun, doon papasok si Lord, no? Na kaya niyang magtiwala kahit na anong disappointment ang ginawa mo sa kanya, no? Na kung hindi mo siya kilala, no? Na wala ka pang alam na ganito pala si Lord, ganyan pala si Lord. Pero yung time na yon na kahit na disappoint siya, titiwala pa rin sa iyo, mahal ka pa rin niya, no? Pero meron din naman na kilala muna siya. Pero syempre, hindi tayo perfecto. Nagkakamali tayo na disappoint natin siya. Yung part na yun na kaya niya pa rin magtiwala kahit alam niya na alam mo yung ginagawa mo. So, dun pa lang, grabe na siya magtiwala. So, ang mangyayari, give and take tayo, no? Kung nagtiwala sa'yo si Lord, magtiwala ka rin sa kanya. No, na ang natiwala na kaya niya lahat ng laban mo. Hindi niya sasarain kasi yung tiwala na binigay mo sa kanya. Hindi niya haya na ma-disappoint ka sa lahat ng pangyayari, bagay, pagkakataon, o mga tao na nakapaligid sa'yo. Ganun si Lord, no? Have a peace of mind, no? Na kaya, huwag kang mabalisa sa bukas mo, no? Yung future na meron ka. Kasi si Lord, siya na yung naglaan nun para sa'yo. Ganun dapat yung thinking na full trust sa kanya. Now, bibigyan ko kayo ng isang verse, no? Proverbs 3:5. So dito, trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own understanding. So, kasi may part na talagang mag-iiba yung tao, mag-iiba yung pangyayari, mag-iiba yung mga bagay-bagay. Pero si Lord, mananatiling same. Kung love ka niya ngayon, love ka niya rin. So, yun. God bless. Please like our Facebook page and subscribe our YouTube channel. God bless and bye.